Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, apa pong makinag, gipaman sa oras tanoron mambu, ay sasanggaya ngaya management DXSK 95.5 Call FM. Isasanggiran sa nga Jam'iyatul Waqf al-Islamiyah oras di tanoron di makapamagusay ko mga bandingan ko agama tanwa agama Islam. Mga bangsa ko, agi mamakinag. Umantano din mamagusay na ayaw tuwa di tano di pamagusayin na anto na uno ni pagasorga. Patot so ang gilibagaon. Nagu anto na uno mabu ipa naraka. Kailangan suka pa ng ilayron. Mga bangsa ko, wagi mamakinag. Miya kadakadakal ako mga tao. Apakalilipatan ni Rananan. Ang kanan na kapakanaraka. Detaro ay apipir no mga tao na matagtutulo. Kandaw ba tito mapungulaw la ay sabapian na kagiya piyag marakatano ko pa makadapag maa nadit na maton kakapira-pia sa kataw. Nakagipiyag ma. Nadin ko mga tawa katatagun sa sangkaan. Bubad na di benar. Nabata din na paman na miyara say silver nada taka sa iti so dunia taka kagya ngaya pangangalaki ho la hawla wala quwata illa billah naginan mga bangsa ko ipiya ka 1-1 sa giyang kaya kibabatog tanong sa dunia o babaden ay mambatad tanong nakadaan tanong sa parateya siko agama tanong agama Islam kaka miya binasa ta ginawata anda man di nga kaperati asa kabubnaro Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aso Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya Piyakaw kita nun wala ko paganaid na pinulun na sa kaniyang buhat arambisa. Na aya pa na kiyang buhatan niya na mga tao na miya makalala idangwagan. Miya makalala maratabat. Miya makawarawa mga tao. Mga papasangi kapridu de apakatitinggi iniran atau na malong ang pendapatian de dataruto ang mga tawa aswa-aswa inian o ande manay kapakasul kiran o paratiaya alango na mbesa nilang wa marata asipat na sisikiran
Nasabab ko linding wallah sigo Nabi niya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyangalangan ng mga Quraysh so dakwan yan na dira din magaga. Taman sa piyakateman o mga Quraysh. So kapupedengay rang ko Islam na dira din magaga. Kabed miya kaburan taw. Miya kaapas ago sarta miya pagsiyan sa mga tao sa Makkah. Na upama ka di benar sa Islam. Maka tadula sangot tak kapedengaw. Nasiko ayaman yan na pagampagan na yakap ti daw mga Quraysh aguso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Sabadr na upama kada maka ummah so tabang wallah na miya din so Islam miya pa din so ayaman na risalah labi siran talugatos na aya mababaluya riduera na kukumasang ibo na upama ka di benar so risalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya matay siran lang na miya da sututu lang ko Islam na inuwai ipung kumasaw nabi na taman iman to na deden perempas so Islam ka beden pupakabagar anton na ipaman na mga ayaman niya na kapag pemikir o tao sa di benar susudyutan o kadnantan warabul alamin sa Islam na api adin ni kapedengaw nada kaad na pakambutan wallah apa kagetaw niyan aging ko to asinar na sindo Islam pungan ng mga Quraysh na uriyan mano kaya taban ako mga Quraysh na edman na ruminido ko Islam na so arom aguso al-Furs amiyang makala nasyon si sa dunia na tiyaban sira ng mga Muslim na upama na giraw tanwa di benar so risalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadi kami agbung sa neraka nagingay Quran mu'jizaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya pa kasalian tagurup manumipit apatay na di mataw matia agu di mataw surat di mataw matia agu di mataw surat nagiyang kaya ini turun na Quran pangiraw so mga kuan mga tawa gina na pimbuelanan ng Muhammad ang hanan na Quran ini alatian apung umiyangaw na mga kitab na di niya ditiro na ini turunon wala na aya pa kaysa upama nagyang ko tuwa Quran adi itiro na timbalan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamana pagaparatia ka sa adna di mata o matia agu di mata o surat na makapumbail sa kitab ino pan makambal sa kitab so nurid nurayt kamata-mataan na ka na baron makapupo ng utwa katiro kasi makapupong ko Allah kaya ko tungan na pakabasangan
o mga Quraish so Rasulullah sa dilan ng digatiro sa so Quran na kana ba kita ba pung wala ka si mga pung Muhammad aw ba di si Muhammad na nurid na ini sugukiran wala at iban yung di perati aw ba sa Quran na kana ba katiro wala na ano di pumbael sa datarian mabuo Quran kau benar makambel kano na kore kagingan na Quran na pimbaelan guko ni ka mustahil ba so di mata surat kagu di mata umatian na ba mangambel sa kitab na nakagiap ini betad sa pimbaelan ng Muhammad kakagi di ganun ke paulan ang mga Quraish na ino kano di petimo-timo alang na maungangan sa Maka mga bilan tadi mga papasangi kapananaruan sa mga lalag na ino kano di pimbael sa datarian o benaragi nga na Quran na pimbaelan o Muhammad nambail kano kung sa datarian na nagukong timo-timo sulangon na maungang sa Maka apalad pa man na batinte ka na tigtan o kambilang ataw na miya magunto da sirang bel sira na musa kitab naramig sira miga ganata ko miya kapira gawi na apia so sa durug na dira may surat kadiran dun kakana mamimikiran ongangan na madadalam sigo Quran na basira mo mimbabalin natigman wala malabud ka keso ko din sa 10 ka surah di kanun kumbel sa tema na kitab ka 10 buka surah nagusiraman pamaguntuda na piaso sa durug na dira mi surat apmela niran na Quran na ini to ramman wala keso ko din sa tema na surah na miya magunto da siraman na ramig siraman mimbilabilag na din nagyambala niran asa timambu asura sa detaro timbangan o Quran sa kapanid ayaman yan na madadalam mo na ungangan na detaro to pa ma dito makang gugunan sa ayaman yan na benar sa Islam adi kaun ayamalag na ketotoan kang hiraw ka agiyang kaya Quran na pimbaelan mata na may kaso manusia nakatagun si sa sangkaan na titud na miyabuta po so yan naso ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na upama di benar so risalan yan na miya kaysa na yung ito aso Rasulullah na siya udapan manabi na di siya di ginawa iya gusto Abu Lahab pa yan na aya ko na kaya rampayan sa kapkibubayayo Abu Lahab ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam na adna wata yan na otba agu otayba amagari na adman buwa tao Nabi Tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam so Ruqayya gusto Kalthum natigo Abu Lahab ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam panganggaray anta dua tawaya mga otata so otba gusto otayba na sumabuso Ruqayya gusto Kalthum na kagi sabab ko kasasalaw Nabi ko katutungan natiyari mayan na makanggaray so dua katawawata yan ng mga baguraga ako sudua katawa mga ngungu daw Abu Lahab nasigo di ka kata sa kakiwi nga sa giyong mga watao Nabi ako su mga watao Abu Lahab na bedenti oron sa wahi so Nabi Tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin balo ya Nabi na alo na kadna kaya gani-gani si Abu Lahab natigyan na kagi kaya tigyan Muhammad minabi-nabi ka na ini kaguda kan saka nagutipda kan so kapag ang gagaray ako duwa katawa wata ka na gusto duwa katawa wata ka sa ayaman yan na miya pasad
piyaki gamakakan. Na inuso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba kagiyam yan nabi na banian pekarna ko dakwan yan ni pamana rata ginawan yan sa pamanakap ke di kita roso ay amanan yan na mga kapasadan ro kaya pamana ino to pamana dami taros ka so wala na din yang kabaya kadi mapia ko mga wataw na biu bay mga pangarmo na mga wata mabuhay lampawi na miya kaysa kun napilala ko so nabi sa Makkah na miya balakyan so Utbah awataw Abu Lahab dito ang uta isa sa uto ha minigiray ko wataw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Utbah aya manin at tengah debu misan ang nabi ang uta Utbah at tigo nabi si Utbah asa taakulu kasiba kekangka atiyan apalanggalanggam na makatat natang sa Utbah tiyan nato na madi ang uta pitirurak niya kiyo to agkakan ako kuna palanggalanggam pamanaban yan no to mapipikir okay na din yan tatagum sa aginawa miya kaysa ko nalungan na lumiyan ako sa Utbah pa diyan sa mga nguda mga tao mga Quraysh ay ako na ada kaliran na 50 siran lumiyan ako siran sa diserto wala alam na pendegang siram mano to na kagi ako na tona-tonaan siran sa desert pamana malo primon miya nagidno Utbah papamangon niya mga rimaw tigo na Utbah ko mga padiyan na minitaman ako tigiran nang kaino tigi na pitiruman no Muhammad kakanak ko arimaw kakanak ko palanggalanggam ay mana tigi nga miya nagakan nga pagunia mga rimaw tigiran na kiswa-swa kaon Hebo kaya tigiran nakakanarkari mo, no, lang kami dan, lang tanong niyan makan. Guru dia nami sa kasanga pamana kagagawi. Na, kaya ko napakaturog siran. Ami bulu gagawi, na leo kiran sa Utbah. Lini betiran rin pia ka pamana, badi sa ulat tigiran, no, baka mga narimawa, ipanagad kami niyan, ay amanan yan na gugur dia na miska nagi ada mo matigir sa turugiran pala siran suminig ay kirang kaya turug nagi mapita makakanaw siran pagilay nilan sa Utbah na dataro pian ko did na beran miya ilaya rogu agu lagawa arimaw kadataro pa man si agnato at taman sa bangkay niyan na did na tiyon tuwanon kabedin detarok kinwa niya mamasaso mga Quraysh detaro to mga bangsa ko nagiraw ka sa Muhammad na di mamrak alangon na paman na pianaro iyan na mapgulo la ko marani motan na paledin paman na miya ka gulalan ko kayo mo oras si kumasa kasi si Nabi si sa Makkah. Sobra pat puloy didiyan. Naad na sa katawa mama si sa Makkah didun taban ako kapresling. Hindi nakapalob do. Ang ngaran niya na Rukana al-Mutallibi. Miya magtuda lawasian na. Miya bala ko nabi sa kilida Makkah. Tiging unahi Rukana. Sabab ko kapasangkay kapresling di ka kituan. No pa makataban ako sa kapresling. Perhatian ka sa kana nabi ko. Natiguro ka na. Siguro kaya nung taban na kapure ka nabi. Kapamana sa kabutingin ni pagato na diyan sa ipalalambit.
tigo nabi mresileng taka ang makaparate melobot ta mikir tay sirang ati kuno nabi ektiar ka klidung saka ati naway na kiap tanu nabi na ini betadian ada dekenanian nadin maap ku kau surukana kaya na tiad man ya aid na kata kagde ang nabi na bedatar kalau palawa meide kurukana miya kagiro surukana miya teknik ako nga kapama na din natigin kina akala ka no ba ko nga makalito natigin na pero manan na kapta ka pipia pasig ka pipia ka may panatiga miya teknik ka nakagya ko na tigo na biyan na miya ka reparaduan na tigin na way kalika kaya taman na nabi na piya kay gayan surukan na di maapko ko tigin na tigin na miya teknik ako pero manan siya katalo na inong kapan matabang ako gusto adi ako kapag ato na may pero man yung siran sa ikatalo datar man ito din makakuko nariyati ko nabi ko rokana bakaw sa kapanatiging pakailay sa mas piyakam sa digin natigin na ito na natigin na lang nga ba ng tasapo na kayo mawatarata natigin na ngayon natigin na ilang nga kataluan ko nagunian karataso kayo nagupala lagwin na si din mitu sa dangairan natigo na biyan narero ka na mailing na di mam sa sorok ka na oren yaman ini signal na bigo kayo waputok ako katuwa na ka na miyala lagwiso kayo na mitu ko anda nga katun natiguro ka na benar-benar nagyasa ka na sa lamangiro ataw din yan mo para tiya so nabi ilan yung managiyang nga atawa lampawi api ka pa kailin yan sa karina na ayaman yan na diyon ketotowa nga sabab sang utak kaya buta ang utapuso yan nagi mga bangsa ko ngaya pamanang mga tutulan si Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaran ni mawatan ama pulawla na di imamanagid na mga nanawaw sa kababanar Islam asa din sa tao adinian ayaman yan na tayo din na suparatian yan galabakan suparatian yan na miya durat yan aginawan yan mga bangsa ko kamataan na sa Islam na benar so kaya panutulan yan o naraka agusto ko lawlaw kuso kaya pa nutulan yan o sorga agusto mga kamapian na mga resibo na may di nga paratian katiro na kagiin nakapamaltik miya durat kaginawang kan ayad na kargan yan na may kalupit nga lupa amay kaayaman yan na matangkad miya da ka ko dunia miya ka transfer ka sa alungan na mori na upun di ka ayaman yan na makasurga na miya durat kaginawang ka baga makapeto paman abati ka ayalan na miya ribat ako bus na pakariban sa ako nga di ako din na ayaman yan nang gulaw la sa ikararangit ka na kaya di ka pa kay kainutan no siguyo Allah sa nabi ka antan no maka ikhtiar ka antan no ayaman yan na makapipipiya kada kira suntano iya ala na ino nga pa kanaraka ataw na ikadusta anakan kakatawan na kaso ayaman yan na mabubutad ka umiya ka naraka ka na ni pa ka naraka ka nagyang ko to ay malag na nga kang gilibog ako ipagasurga mga bangsa ko una ang panodirekta nung kapaka mo malakalimot nataki ka nga sa ginawang ka amataan na benar sa surga nagumataan na benar sa naraka ay makapagingid ko surga na sa mga tawa mga aulia wallah mga raranik wala na ay makapagingid ko naraka na sa mga tawa mga ridway wala mga dampawi di pumarate gi masuswayan sagiyang kaya ayaman yan na mambupatad tanong na di tanuin nga na eka tinga sa dunia bakon pa kasang hiburag
gukuni ka. Ay taman nakabuhi nga, o baka rampayin sa 80, 70. Nakiyada nga mamusawkid. Kakiyada nga sa bagar na di nga mapunggulalan. May punggulalan ni sisiya pikir ka, di nga magagagal. Ginawa ka. Di ka di makatiyatiya. Kakiyada nga sa bagar. Did na tao amang buhay sa dunia abadi maluksa. Mustahil. O ba ayam man yan? Na saka na di ka matay sa piraga to sa rawon. Na malutan naman ng gida-gida mga bangsa ko. Amay ka mamatay tanong. Amaw masubang kita. Abang kita na dunia. Magaba-gaba, maropa-ropa, tadad na lamba, mapuro apalaw, badi mita ko tapa. Nada madal maharaga, tabadi katabudi. Mapanta-pantara dunia, umanisan, aromasaw, sigo kuburian. Na malong aman itong geda-geda, ang ito akati, kay estran di do mga tao saging ko ito akapakati tinigirang o mga kuburiran. Sebangiran swalungan na ayakati akasidepian na 50,000 ragun. Pemelino to ko mawatan na masa. Ngaya kay babatutan sa dunia na ayaman yan na ipungo masaw nabi na tamani mato na bet miya kalabi-labi siyang 1,000 ragun. Amia titiw to ulag. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya alawin yan umanggawi na ad na malaikat pati na sagyang kaya liyaw lupa adi mananalo ay pinanalo niyan na hay mga tao pamakotakan o magamalo mata-mata na tigil na kiyadaraan sa mga tao ko mga kuburiran sa kapunayawar ka no. Nayaman na pamakap kinigtanong ta pananalong ta mga malaikat na pananabad tanong sa kalaka. Nasabab ko di tanong ka kinaga na matatagusan man di katawan. Nagiyang kaya betad tanong mga bangsa ko. Ada ba tanong pelagwi? Auditan no ayaman yan na maka surga na pagkanarakatan no. Nagina din ni mamamatas. O ba nga nayaway itiga ko. Surga ka. Anto na si miyagil ba kay pagka surga ka. Ayaman na miya sigurado nga at tao ka sa surga. Apia sa mga sahabaw nabi mga mubasyaru nabil dyan na. Adna pia manutulkiran no nabi. Kaya manutulami, mga tao silang sa surga. Nadiram tangda. O ba sila man pa surga? Kasabab po kalakiran si Allah. Na di na itatangad ba sila pa mga surga. Na sa katanwa, miawat ko Rasulullah. Na kiyawat-tawatan ng tanong. Na itatangad ka pa na surga ka. Anda ka miya kakuha sa authority. Asa ka natawa ko surga. Ha? Mustahil ba ka makakuha sa authority at tawa ko surga. Kaya man nakiapamagan sa mga authority ang mga tao ko surga na si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mga sahabat yan ang mga pipiya. Dataro Abu Bakr Siddiq, so Umar ibn Khattab, so Uthman ibn Affan, so Ali ibn Abi Talib, so ayaman na Talha bin Ubaidillah, so Az-Zubair ibn al-Awwam, Abdurrahman bin Auf, Auso Sa'ad bin Abi Waqqas, Auso Sa'id ibn Zaid ibn al-Khattab, Auso Abu Ubaidah Amir ibn al-Jarrah. Gina ni mga tawa. Pisag siya no Nabi, mga tawa ko surga. Nasa ka. Bapisag siya Nabi, tawa ko surga. Agu ka pa man na makababagay sa lugar. Gi mga bangsa ko, ipaman na patotarkatan no, kailangan nalala yung tanong din maala ka. Kung ibatutan sa dunia ka, di tanong katawan no, andi ka pagawatan sa nga dunia. Mga bangsa ko na miya po po surasan. Nasumpatan na nubuin sa Allah. Kung pagkataling umang. Oras tanong.
balasangan wala sa dinyo di ka promase mamakinag saging kaya orasakan pagisurat wala paday ko mga malta na mga pipiya sa alungan amore pinalamatan tan wag yung Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation DXSK 95.5 Call FM po panagunta maniran inotano di maka sisinabuta apiapan si kano ko mga turugan yun na si kami sa studio kapo nan sa giyang ay ayamanan yan na estasyon nagito sa bapakapakap pinalamatan nukiran giyang nga estasyon na si Mataw sa Barangay Rayasaduk Marawi City so chief technician ni Ran si Ranul Entong so mga padiyan ang mga technician datari Larry Suan Romeo ago si Argi Diriko ko panaguntaman ni Ran ayamala pinalamatan tanong nasukir ko kasangapan kung kaya baliw niya sa nga oras tanwa siya nga maliwanag ang serbisyo pagkatao. Walang sa nung wala sa malamapia. Uliano tumabang sa kopsilimus ka no? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.